Hi guys, welcome to Seth Stuff. My name is Seth and it's a rainy Saturday today. And guess what? I'm heading right now to SM Las Piñas. Oh, ulit. Okay, yeah, so as I was saying, I'm heading right now to one of the hidden gems of Las Piñas. I call it a hidden gem because dito makakahanap ka talaga ng mga sasakyan na good ang quality at saka mura ang presyo. Na kaya hidden kasi ako taga Las Piñas ako, Las Piñero ako, dito na ako lumaki. Right now nasa Alabang, sa Pote ako. Nadadaanan ko nga actually yung lugar na ito everyday, pero hindi ko alam na ano pala, bilihan pala yun ng mga second hand cars. At pag talagang matyaga ka maghanap, makakita ka talaga ng mga murang sasakyan na maganda ang kondisyon. So yun ang i-feature ko sa vlog na ito. So ang lugar na tinutukoy ko ay walang iba kundi ang Rcbc Auto Las Piñas Warehouse. Yun ang pupuntahan ko ngayon. Umuulan, traffic, well, you know naman Las Piñas, the city of traffic, hindi ko pagkakailayan. Especially dito sa Alabang sa Pote. At lalo na ang Rcbc Auto Las Piñas Warehouse ay malapit sa SM South Mall. Kaya kung titignan mo, dito tayo ngayon sa SM South Mall eh. You know? Yan, sige dito. Okay, so papunta sa Rcbc Auto Las Piñas Warehouse, kung magagaling ka from Alabang, yun, daan ka lang sa Alabang sa Pote Road. Gaya na nasabi ko, malapit lang siya sa SM South Mall. So, pagkalampas mo ng SM South Mall coming from Alabang, magtsatsaga ka lang ng konti sa traffic kasi yung RCBC Auto Las Piñas Warehouse, hindi siya lalampas sa Marcos Alvarez sa Moonwalk. So, yun. So, kung familiar kayo sa Colors Town Center, katabi lang ng RCBC Auto Las Piñas Warehouse ang Colors Town Center at katapat nito ang Golden Gate Subdivision. So ayan po, yan yung Colors Town Center, tapat ng Golden Gate Subdivision bago mag Marcos Alvarez. Tapos pag nakikita nyo po yung signage ng yung blue na signage ng RCBC Auto Warehouse, then kakaliwa na tayo kasi papasok tayo sa gate na ito. Teka, yun. Sandali. Medyo busy nga lang ang lugar kasi maraming mga forever busy talaga dito. Maraming mga tao, maraming mga sasakyan. Tapos kailangan mo lang bumusina. Hindi kakatok kayo kung sakaling commute kayo. Ayan. Bubuksan kayo ni Kuya Guard. Ay, sa RCBC po. Titigil na po kami mga sasakyan. Ayan. Yun. Pag sakaling hindi kayo binuksan, katok lang kayo ng katok o di kaya sumigaw kayo. Mas walang doorbell eh. Pero pag bubuksan kayo yan, kasi open ang warehouse daily, Mondays to Sundays. Open siya from 8:30 AM to 5:30 PM. Close lang siya pag public holidays. Yun. So, maski maulan, maski mabagyo, bukas siya. Okay, so pagkarating dito sa RCBC Auto Las Piñas Warehouse, ang una nyo pong gagawin ay mag-register dito. Pero since tapos na kami mag-register, ang susunod natin gagawin ay scan ang QR gamit ang iyong cellphone. So ano ba itong QR na to? Sabi dito, scan me. Kasi dito sa info board na to, pag in-scan nyo, sige gawin natin siya ngayon. Pag in-scan ko siya, ayan, dadalhin niya ako sa website ng RCBC kung saan pwede ko ma-download ang listahan ng mga sasakyan for sale here. So parang mada-download ko po yung price list. Yun, sa ngayon meron silang listahan for bidding at saka meron din silang listahan ng mga sasakyan for no bid required. So ayun, so sige, check natin to. So para at least meron kayong guide, ito, dito na rin makikita ninyo ang sales mechanics, mga detalye. Paano bumili, saka syempre, mga sasakyan ng, liit naman ito, yung price list nga na sinasabi ko.
Kung napabisita kayo dito sa RCBC Auto Las Piñas warehouse, pwede nyo po hanapin ang ating warehouse man, si Sir Jaime, at saka si Sir Rod, yung ating guard. So, kung kailangan nyo po ng assistance, pwede nyo lang po sila hanapin. Okay naman. So let's start exploring na sa RCBC Auto Las Piñas warehouse to discover some hidden gems. Ang mga hidden gems na tinutukoy ko ay yung mga sasakyan na Best Buy. Meaning mura at maganda ang kondisyon. Gaya lang nitong puting Toyota Race na ito. This is a 2022 Toyota Race 1.0 turbo SUV with a mileage of 39,000 kilometers only. For me, Best Buy na ito kasi wala ka na papaayos dito kundi yung mga cosmetics lang. Like yung mga scratches which hindi naman malalim at hindi naman obvious. Interior-wise, wala ka na rin kailangan paayos dito. Kailangan mo lang palinis ang mga upuan. Automatic transmission gas engine itong unit. This white pearl unit comes with a price of 724,000 pesos only. Tandaan, ang mga units na binibenta dito ay bank repossessed. Ibig sabihin, for sale ang mga ito on an as-is where-is basis. Walang ginagalaw ang bangko sa mga sasakyan, so you can guarantee na hindi tampered ang mileage reader or odometer ng mga units dito. Yun nga lang, kailangan mong maging matyaga sa paghahanap ng Best Buy na unit. Ika nga, finders keepers. Next, may nakita ako rito na fresh na Nissan Livina. Ganda niya. This is a 2024 Nissan Livina 1.5 VL MPV with a plate number of NKD 1925. It's an automatic transmission gas engine unit with a mileage of 7,000 kilometers only. The color is diamond pearl white. Needless to say, nasa perfect running condition pa itong MPV. Ang presyo, 720,000 pesos only for a 2024 unit. Ang price nito last month ay 846,000 pesos. Ngayon, 720,000 pesos na lang. So, saan ka pa? Okay, break time muna tayo. Whew. Napakainit dito sa RCBC Auto Las Piñas warehouse. Maski umuulan sa labas pag nasa loob ka na, medyo mainit. Kaya laking tulong itong neck fan na suot ko. Itong neck fan na suot ko, Jisoo Life to. At ang maganda dito sa Jisoo Life na neck fan na ito ay ang battery nito nagla-last up to 16.5 hours. At ang lamig pa. So, okay sa all right. So, if interested kayo na magkaroon ng ganito, dahil laking tulong to, especially sa Pilipinas, diba? Kasi sa Pilipinas laging mainit. Yun, I suggest na ito ang bilhin nyo. 16.5 hours ang tinatagal. So, just visit the description or bio para makita nyo po yung link kung saan nyo po mabibili itong Jisoo Life Neck Fan. Okay. Now, back to car hunting. I found another race which may be a better one than the previous race that I showed you earlier. Di naman ako mahilig sa race na. So here's another white Toyota Race, but this one is a 2024 year model. Fresh na fresh pa. It's also a 1.0 turbo SUV automatic transmission gas engine unit with a plate number of NHM6017. Ang mileage nito ay 13,000 km only. Gaya ng Nissan Livina na pinakita ko kanina, dumaan na ang unit na ito sa price reduction. Last month, binibenta ito for 883,000. Ngayon, it's being sold for 751,000 pesos only. Para sa akin, this unit is a steal. Wala ka nang papaayos pa. Mapa-Honda naman tayo this time. I know marami sa mga viewers natin ay mahilig sa Honda, particularly sa BRV, it being a 7-seater. This one is a Meteoroid Gray Metallic 2022 Honda BRV with a plate number of DAR 3998. This has a gas engine. Ang transmission nito is automatic.
You can buy this well-conditioned car for 681,000 pesos only. Actually, talagang nakatipid ka na dahil ang price nito dati ay 801,000 pesos. Ngayon, 681 pesos na lang. So, saan ka pa? Ang sarap pala mag-window car shopping dito. Parang nasa ukay-ukay ka lang din na baka makahanap ng maganda at murang sasakyan. Pag small cars ang hanap mo, you may want to consider this. 2024 Mitsubishi Mirage G4 GLS automatic transmission, gas engine. Wala pa akong nakitang plate number dahil siguro bago pa ang unit noong nahatak ng bangko. So, ang conduction sticker ay Y4K711. Color is red metallic and the mileage is 24,000 kilometers. You may buy this unit for 522,000 pesos only. Meron din tayong mga Chinese cars here. Isa sa mga pinaka nagustuhan ko ay itong 2024 MG ZS Lux SUV. Kasi mukhang bago pa talaga siya at ang baba ng mileage. 10,000 kilometers lang ang itinakbo. Automatic transmission, gas engine with plate number NEY8078. At syempre, ang price nito ay mababa for a 2024 year model with low mileage. Last month, it was sold for 949,000 pesos. Now, 807,000 pesos na lang ang selling price nito. Itong susunod na unit ay yung tipong crush ko na ayaw kong malaman ng mga tao na crush ko siya. Kasi itong car na ito ay sobrang cute at gustong-gusto ko ang pagka-gray color niya. Pero sa mga naghahanap ng mga mini cars with a small budget, perfect ito sa inyo. 2024 Suzuki Espresso. Automatic transmission gas engine with a mileage of 21,000 kilometers. Its plate number is NIS9191. Ang ganda pa talaga ng condition ng car na ito. What's more ay nagbaba pa ito ng presyo. Last month, nasa 480,000 pesos siya. Ngayon, binibenta na lang siya for 408,000 pesos. Next, another red Mitsubishi Mirage G4 GLX automatic transmission gas engine with plate number NHN6598. This is a better deal for me than the previous red Mirage that I showed you here earlier because of its lower price of 367,000 pesos only. If you have to know, its last month's price was 431,000 pesos. So there's a price reduction of 64,000 pesos. Aside from the price, this Mirage also has a lower mileage of 5,962 kilometers only. So this is another steal. Okay, palatasas ulit tayo ha. So kung itong Jisoo brand na ito, for me, ito yung best na neck fan kasi nagtatagal ito ng up to 16.5 hours at saka Jisoo Life, so may pangalan na. Pero kung sakala medyo namamahalan kayo dito, meron naman ako isang option na equally maganda rin. So ito, papakita ko sa inyo itong neck fan na ito. Anong brand to? So ayan siya, wala nga siyang brand name, pero maganda siya. Ganito yung tsura niya, personal neck fan, next gen AI surround cooling, ganito yung box niya. Pag sakaling binuksan mo siya, ito yung laman. So maganda nga siya actually. Rinayin ko na siya at malakas yung buga ng hangin. Yan, it's a cheaper option for you. Mura lang siya. Yung
difference nga lang niya sa Jisoo Life na pinakita ko kanina ay up to 5 to 6 hours lang ang battery life nito. Unlike sa Jisoo Life, nasa 16.5 hours yung product na pinakita ko earlier. Now, ang kagandahan lang dito ay mas mura siya. So, if you're looking for a cheaper alternative, bilhin mo na to. Punta lang kayo doon sa tagged products under my video description. This episode will not end without including the number one people's car in my list, which is no other than the Toyota Vios. So here you see a 2021 Toyota Vios automatic transmission gas engine with plate number DAU2203. This grayish-blue mica metallic sedan has a mileage of 104,000 kilometers, and it costs only for 457,000 pesos. Ang variant nga pala ng unit na ito ay 1.3 XLE CVT. Please take note that all the units here with year model 2020 and above ay pwedeng financing through Rcbc Auto Loan Program. So, you have an option to pay in full cash or through auto loan. But if the year model of the unit is older than 2020, automatically cash basis na ang mga ito. And last but not the least, we have another Toyota Vios here. Very fresh with very good condition because its year model is 2024. I'm referring to this silver 2024 Toyota Vios automatic transmission gas engine with plate number DBN7862. The variant of this unit is 1.3 XLE CVT. 10,000 kilometers pa lang ang mileage nito at wala ka nang papaayos dito. Kumbaga, linis na lang ang kulang. This car is priced at 652,000 pesos. As I've said in the beginning of my vlog, you may download the full price list of the used cars for sale by Rcbc from this website, www.rcbc.com/rcbccarsforsale. For more details about the cars for sale and to learn how to purchase a unit from the Rcbc car sale, please check the same website link. Okay guys, kung napansin nyo, may mga tagged products sa video description. Dito lang sa baba ng screen na ito, mapapansin nyo yung mga tagged products dyan. So, please check those products kasi personally ko nagamit mga yun at saka since tested ko na nga mga yun, I can assure you, I can guarantee you na total quality products ang mga yun. Okay, please also subscribe to my channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to Chef Stuff para patuloy po ako mag-create ng mga ganitong content which I know you will find very helpful, hindi man ngayon but in the future. So hanggang sa muli ulit, I'll see you sa next episode ng Chef Stuff.